Maya payabak po kekongan. Kaniting kaduang Domingo ning Adbyento, yabe tala po king katang panalangin ding makatuking kayadwanan. Kapasalamatan ning katamong mas sponsor, Mr. and Mrs. Remy Mercado and family. Kapasalamatan ng Fe Olalia and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Danilo Olalia and family, Mr. and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Soto Ermitaño family, Roger Arceo and family, Lola Terry De Jesus Ramos, Ron and Gigi Bello, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Soriano Cunanan family, Marwan family, Adelaida Soto and family, Lerma and Vergel de Dios and family, Felipe David Mutuk, Larry and Rita Dominguez and family, Dolores Timog and family, Mr. and Mrs. Felipe Pineda and family, Chito Carreon and family, Palyasigi and Lopenya family. Para king special intention ng Marie Lascano, Ricky Puno Duncan, Jesusa Valencia, Yino Soriano, Kathy Soriano Cunanan, April and Aviel Sebastian Dominguez. Para king kapaldana ng Ausberto Pineda, Veneranda Messina, Ernesto Vergel de Dios, Lisa Deyang Manalastas, Gloria Valencia, Kern Gardiner. Para king kaladwa ng Norma and Policarpio Di Macali, Gabriel Olalia, Jesus Balagtas, Cesar Domingo Nemencio, Benaventura, Jose, Leonardo, Dimpna Bernarda Makapagal, Lola Cory Malig, Eugene Arrow, Cesar Soto, Erlinda Juan, Eric Roque, Elena Puno, Efren and Emiliano Yalung, Rodolfo Deyang, Jose Danilo Mariano, Ponciano, Marcos and Lourdes de Jesus, Gaudencia Balbag, Beatriz Mutok, Dorotea Carreon, Pedro Lianco, Elsa Juan, Senaida Juan Palma, Jesus Corazon Palyasigi, Brian Isma, Gertrudes Bacani, at Bing Maldang Kaladwa, Kim Purgatorio.
Kiliginig pa, po ng Anak, po ng Diyos, Espiritu Santo. Amen. Misan metong king kaisipan at siwala, paligantayang Diyos at igpa ng Ginutaso Kristo, yung kayong lugod, grasya at pamalantabi, isang mantabi at manatili kaya kayo nga. At kerkaan timorin. Kapatid, taniting kadwang Domingo na ng Adbiento, payabot na ng Ginoo, ikawalatan na ng pamagsalita ng Juan Bautista, ing pamagbayo. At yung mo nga king English, change for the better. We change for the better. Manaliwata mo, malalutang sasanting, lalago, ugali, lalo na ugali. Ne? Huling nung mo magbayo, nung mo manaliwa, lalo na king ikasanting at kanayong tamo, metong mo, siguradong kasiraning mayari kaya katamo. Kaya patad, uliniti at yata yung kakatang sarili, at layon tang bayuan, yung dapat tang bayuan kaya katang sarili. At manyad tantawag king Ginoo, yung madalas, etamo ababayo, kakit tamo yung mali ka rin aliwa, pero yung kakatamo lita kakit niya itamo ababayo. Ikas tayong kapanyisyan. Aminan ko king Diyos sa mga makalulu. Alak na, king pamis, amano, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kong gawa king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan kong mabayat, ulinitay panigapu ko kang nuwa na Mariang Kapilanman Virhen, karing sablangangel ang pong banal, at kaya kay patalangin niyo ko king Diyos sa ginutang. In Diyos, ipang may paing tutu, pakalwa na katamo, king pampataw dan kasalanan tamo, idala na katasana, king biyalananga. Amen. Manalangin tamo. O makalulu at tapat na Diyos, magsalita ka aking puso ning kabilugan mong balayan. Pusan mong Jesus sa anak mo at alapagligtas mi. Idala na kaya kami may pabalita ning kaya kang pamamatawad at tapat na lugod. Baluming panayan mo naman kaya kami. Ingyatad miya iting balita, karing hanggang bisang makaramdam kaniti. Busta mong agigan na kami, nagkaya kang Espiritu Santo, man mikabiyela, biyaya ing Ebanghelyo, karing puso mi, king sablaming pamisip amanot tapat. Itiadwan mi, king kawalatan ng Kristong ginumi. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Isayas. Nga nang sasabi ning kekatang Diyos, pamatulan yula ring taong kakong pinili, pamatulan yula. Pasiknangan yula loob ding memalen ning Jerusalem, sabian yu karela king miwakasanay kasakitan adelanan da, at mipatawara na ing kasalanan da.
sapat na ing parusang binyeko karela. Ing meto nga siwala kukulisak na, isadyaye para king Gino, ing meto nga dalan king kakewan, king desyerto gawa kayong dalan a matulid para king kekatang Diyos. Ing balang lambak tambakan niya, ing balang bundok at bundok-bundukan patagan la, ing gurul-gurul panten la. Kanita ing ligaya ning ginumi bulalagya, at ding sabla itiyakit da, ing ginumismo yang kaniti magsalita. Mukyat ka king mata sa bundok, o masayang tubod king Sion. Isalita mo ing mayap a balita, isikan mo ing pamanyaws mo, masayang tubod king Jerusalem, magsalita kang masikan, eka tatakot. Sabyan mo karing balen ning Huda, king ing karelang Diyos daratang iya. Ing Ginong Diyos daratang iya kambening upaya, pasukwa na lakeya ring sablang lelangan, darala na laring taong keyang kinabos, antiing pastul ingatane ing keyang kawan, ding malating tupa kaya lang tipunan karing takdena karinala kumunan. Ding gaindura kaya lang tayran king mitmong kaingatan. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing sasabianing Diyos kakong pakiramdaman, uling ipangako na ing kapayapan, kaya katamo akeyang balayan. Tutuyang makasadyang magligtas, karetang mikitakot keya, at kanita ing kaya katang labuad, manatili ing keyang lingap. Misaganay nga lang kupas sa lugod at katapatan, mikawol naman ing katuliran at kapayapan, ing katapatan sumibulibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat king banuang matas. Wa ipagkalubding ginuing sablang kasaplalan, at king asikan tamo dakaling kaya katang pupulan, manimunaya kaya ing katuliran,
at isadyane ingkeyang dalanan. Pamamasang ibot, king kadwa ng sulat, San Pedro. Pakamalan kong kakaluguran, eyu kakalingwan ini. Para king ginu, ing metungaldo, mengari ang libong banwo, at ing libong banwo, mangari mong metungaaldo. Napiliban-liban ning ginu, ing pamatupad na king kayang pangako, antimo ing isipan daring aliwa. Dirinan na lamong panahon ding sabla, balang sumisi at magbalik alub kayo. Uling naburi ing mipahamakyo ing ninuman kaya kayo. Dapot ingaldo ning ginu, datang yo antimoing meto nga mapanako. Kingaldo ito ing banwo mamaksing yo at matda. Ding batwin at planeto, malaso laking api, at ing sablang at tsuking yatu, masilab. Antining makanyan mirinan kawakasan ing sabla, nanong uring pangatao, ing sukat mayakit kaya kayo. Sukat kong mibyebye mit mong kabanalan, at king ganap akasaywan king Diyos. Kabang paninayan ye, at pamalagwanan ing panyatang ning kayang aldo, daptan yu ing sablang agyuyu. Ito ing aldo amilablabyo ing mabilog abanwo, at malasoyo at ding batwin at planeto, mga laso la king pali. Dapot ing tunetang paninayon, yoy itang pengako ning Diyos. Ing bayong banwo at bayong labwad, anong numiral ing ganap akatuliran ning Diyos. Inya pakamalan kong kakaluguran, kabang maninaya kayo para kingaldo ito, daptan nyo ing sablang agyuyu, bakong maging payapa pamibiyebe, malinis at alang kapintasan, arapan ning Diyos. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Isadyayeng dalaning Ginoo, tuliran niyeng daklat akeyang dalanan, ding sablang tao, akit da ing pamagligtas ning Dios.
Ang Ginoo manatili kay kayo, at kay kaanti mo rin. pamipasya kay may pabalita at pagka San Marcos. Kaya kay ka, O Ginoo. Iti yung may pabalita tungkol kang Jesucristo, anak ng Diyos. Mimula yung balita, kanitang matupad ang ulan na ng Propeta Isaias. O yan, ika akong tubod, kaparala akong makapaunak ko. Sadya na ang kiyakang dalanan. Sabihan na naman king may tunga kukulisak king disyerto, sadyaye, indalanan ng Ginoo, ituloy jing dalan na kayang tuntunan. Dinatang niya at pepakit iwan, king ilang, manaralya king binyag ning kapanisyan, para king kapatawaran ting kasalanan. Ni sablang tao, king kabilugan Judea, ampon king Jerusalem, mintala king disyerto, ban magrandam kang umuan. Bisag dala ng karilang kasalanan at bininyag nilang wan kingilog ng Jordan. May gaway kimbuak kamilyo ing himala ng wan kapirasyang balat animal ing piya kasinturon na duro ng ponpulot panilan ing kayang pamangan nga nang minaralwan daratang ating katukiko alalong mas mayupaya kesa kanako. Kalagman kitang tali ning kanyang sandalyas, ko karapat dapat. Ako, binyaganda kayo king danom. Dapat siyo, binyagana kayo king Espiritu Santo. Karagpatad, may babalita ng kakatang kaligtasan. Kapurian kay ka, O Kristo. May kaibakan po. Good morning po sa inyo lahat. Maya payabak po. So malinaw po na makikita natin sa ating pagbasa si Juan Bautista, no? Juan Bautista, na according to history, siya po ang pinakauli, prophet, who visited Israel, Jerusalem. Actually, nasa New Testament na po tayo, no? Yung pagdating ni Jesus ay New Testament, bagong tipan. So, John is regarded as the last prophet who came, no, yung pinakauling propeta. At kung paano dumarating ang mga propeta nung panahon ni Elias, no, at iba pang mga Jonah, iba pang propeta, ang laman ng kanyang pangangaral ay tungkol sa pagbabago. Pagbabago ng ugali, pagbabago ng buhay, pag-alis sa masamang gawain, pagsisisi, pagbabago, change, no? Magandang kanyang aral, ito'y pagbabago. Dahil marami sa mga Israelita nabubuhay sa pagkakasala, nabubuhay sa kamalian, nabubuhay sa masamang gawain, masamang ugali. Kanya, sabi ni Juan Bautista, magbago na kayo, pagsisiyan ninyo, talikdan ang inyong makasalanan dahil darating na ang manunubos. Darating na ang talapagligtas ng Israel. So kanya tinawag siyang naghanda sa dadaanan ni Jesus. No? He prepared the way of the Lord. Bago man dumating si Jesus, bago pa siya mangaral at gumawa ng kababalaghan, pagpapagaling sa may sakit,
ay dumating na si Juan Bautista upang sabihin na siya ay darating. Di ba? Pero ito po ang mensahe ni Juan. Pagbabago. No? Change. Pero ito po ay napakahirap na ipangaral sa tao. Dahil kasi ang mga tao matitigas ang ulo. No? Ayaw nilang marinig ang pagkakamali nila. Ayaw silang, katulad pag tayo malit, di ba? May pagkakamali kang ginawa. Pagsasabihin ka ng mami mo, daddy mo, tatay mo, mga magulang mo, ayaw mo. Deep inside, nagagalit ka. Nagre-rebelde ka. Ayaw mong tinutuwid ka. Ayaw mong tinatama ka. Nasasaktan ka. Kanya, mahirap talaga yung ginawa ni Juan Bautista. Talikdan ninyo, baguhin ninyo ang inyong pag-uugali, ang inyong pagkakasala. Magbago na kayo. Mahirap talaga. Kanya nga, nung siya'y mangaral, marami rin ang nakinig. Pero marami ang tumutulig siya sa kanya. Sabi niya, sino ito? Ito mo nga yung damit niya. Para siyang uncivilized. Yung kanyang damit, ano bang damit niya? Hindi po katulad ng damit ng mga ibang tao. Ang kanyang damit ay gawa sa... Anong damit niya? Sister Shane. Ano yung damit niya? Yeah. Skin of the camel. No? Yung balat kamelyo. Ibig sabihin, pinatay yung kamelyo, tapos yung balat niya ay yun ang ginawang damit niya. Tapos siya ay mayroong belt. Yung belt naman ay gawa sa balat ng baka. Kasi yung baka, matibay yung baka. So talagang ibang suot niya. No? Puno siya ng balbas. At siya'y nangangaral sa pagbabago. Sino ito? No? Kaya, ito po ang ating pagtutunang pansin ngayon. Ang pangangaral, ang pagsigaw ni Juan ng pagbabago, transformation, para sa pagdating ni Jesus, para ma-welcome natin siya. No? Meron pong kwento, no? Meron pong isang mayamang babae, no? Siya ay nabahala sa kanyang karamdaman. Kasi meron siyang nararamdamang matindi. Nahihilo, hindi siya makatayo, nahihilo. Kanya tinawag niya ang kanyang physician, yung family doctor niya. Sabi niya, Dok! Parini ka, pumunta ka dito. Sabi niya, at ako'y check up mo. Nahihilo ako. Umiikot ang aking paningin. Hindi ako makatayo. Sabi ni Doc, ganun ba? Ay, sorry, sabi niya. Yung sasakyan ko, nasira. Nag-breakdown. Sabi niya ganun. Gusto mo, ipasundo mo ko. Pasundo mo, marami ka namang kotse. Sabi nung mayaman, si Doña Tale. Sabi ni Doña Tale, sabi niya, yung mga anak ko, mga asawa ko, nandito lahat. Sabi niya, ayaw ko silang umalis, baka makaksidente. Sabi niya, tsaka yung sasakyan ko, sabi niya, bagong-bago, baka makarnap, baka magasgasan. Sabi niya, kung gusto mo, sabi niya kay Doc, magano ka na lang, mag-taxi ka na lang, yung blue taxi. Sabi niya, kahit saan niya, pwede yung tawagan. Ako nang bahala. Sige, basta mag-taxi ka. So, nag-taxi si Doc. Nag-taxi. At nakarating sa bahay ni Doña Tale. No, ni Doña Tale. So, kagad niyang chinyekap si Doña Tale. Chinyekap niya. Sabi, araw? Sabi ganun kay Doña Tale. Doña Tale, sabi niya ganun. Seryoso po ang sitwasyon ninyo. Napakataas ng inyong blood pressure. Sabi niya, 100 over 250. Sabi niya, 250 over 100. 250. Napakataas. Sabi niya, tumataas pa. Sabi niya, Dok, anong gagawin ko? Sabi niya,
ito, sabi niya, re-resetahin kita ng gamot ng para sa hypertension. Sabi niya gano'n. Kailangan, ito ay religiously na palagi mong iniinom. Palagi mong iniinom. Huwag mong titigilan. Ay, sabi ni Tale. Ay, sabi niya, hindi ako pwedeng uminom ng gamot na napakaraming ganyan. Busy ako. Sabi niya, marami akong ginagawa. Sabing ganon. Baka hindi ako religiously uminom niyan. Baka uminom ako ngayon, bukas hindi na ako inom kasi minsan malilimutin ako at marami akong ginagawa. O sige, sabi ng doktor, ganito gawin mo. Umiwas ka sa mga pagkaing matataba. No? Kagaya ng iba dyan, mahilig na matataba. Hindi ko alam kung sino yan. yung mamantika na pagkain. No? Sabi niya, tsaka yung asin, yung maraming puno ng asin, puno ng taba, matataba, yung makolesterol. Sabi ni Talay, ay, sabi niya, yan pa naman paborito ko. Sabi niya, paano kung iaalis yan? Paborito ko yung mga baboy. Sabi gano'n, yung mga crispy pata. Yun ang paborito ko. Yung mga, yung taba, yung matika. Sabi niya, sige, sabi niya, bawasan mo yung ialis mo yung asin. Ay, anong lasa niyan? Walang lasa pag walang asin. Ay, hindi ko makakain pag walang asin. Sabi niya. So, napatigil na naman si Doc. Sige, sabi ni Doc, ganito lang gagawin mo. Mag-exercise ka. Tignan mo ang katawan mo, sabi niya, taba-taba mo na. Sino kaya yun? Taba-taba mo na, sabi gano'n. Mag-exercise ka. Sabi gano'n. Mag-jogging ka. Basta kailangan pagpawisan ka para mabawasan ang cholesterol. Sabi ni Tale, ay, sabi niya, tamad ako. Hindi ako pwedeng mag-exercise. Pagkatapos kong kumain, magpapahinga na ako, mananood na ako ng TV, tapos matutulog na ako. Ay, hindi ko pwedeng magawa ang exercise na yan. Sabi ni Doña Tale, ganun ba? Sabi ni Doc, lahat. Hindi niya magawa. Pag inunom pa ng gamot, pag diet na yung abstain sa mga mamantika, cholesterol, at yung pinakauli, hindi ayaw niya mag-exercise. Sabi ng doktor, meron pa akong alam na gawin para sa'yo. Meron pa, Dok? Sige. Ano po yun, Dok? Ano yun, Dok? Sabi ni Doña Tale, ito ang gagawin ko. Pupunta na ako ngayon para magka-commission ako. Malaking komisyon na makukuha ko dito, sabi niya. Pupunta na ako sa punerarya. Sabi ganon. Dahil ilang araw magmula ngayon, matitigok ka na. Mamamatay ka na, sabi niya. Dahil wala kang magagawa sa mga reseta ko, kanya ilang araw lang, patay ka na. Sabi ganon. Kanya, bago ka mamatay, pupunta na ako sa punerarya. Iaalok na kita. Sasabihin ko sa punerarya, maghintay-hintay kayo, ilang araw lang. Meron na kayong kliyente. Sabi niya, bibigyan pa ako ng komisyon. Sabi niya gano'n. So, galit na galit si Doña Tale. Actually, dinango po sa kwento ito dahil ang tema natin ngayon ay pagbabago. To change for the better. Ito ang pangangaral ni Juan Bautista. Baguhin ang sarili. Baguhin ang ugali. Baguhin ang buhay na makasalanan patungo sa buhay na banal at mapayapa. Alam nyo, sa Paskong ito, naghahanap tayo ng mga regalo. Dahil kasama sa Spirit of Christmas yung pagbibigay, di ba? Gift-giving, regalo. Kanya yung mga iba, lalo na yung mayayaman, nag-iisip, ano kaya bibigay ko sa asawa ko? Ano kaya bibigay ko sa mga anak ko? Ano kaya bibigay para yung mapasaya ko sila? No? Yung mga iba. Pero alam nyo, kayo mga may inaanak, ligtas kayo. Ligtas kayo ngayong Paskong ito. Mga may inaanak. Huwag na kayong magtago.
Huwag ka na magtago. Joyce, huwag ka na magtago. Moy-moy, huwag na kayo magtago. Dahil bawal po ang mga bata magpunta sa bahay-bahay. O lalo sa Manila, bawal silang mamasko. They are prohibited. O kanya, tsaka yung magparty ngayong Pasko, bawal yun. Diba? Kanya, ligtas kayo sa mga inaanak nyo. Bawal mamasko. Anyway, so balikan po natin ang ating pinag-uusapan. Nag-isip tayo ng regalo. Alam nyo ba kung ano ang pinakamainam, pinakamagaling na regalo sa Paskong ito? Walang gastos. Hindi ka na kailangan pang gumamit ng pera para makapagpaligaya ka at bumili ka ng regalo. Anong gagawin natin? Tayo, ang sarili mo mismo, ang sarili mo, ang gawin mong regalo. You can become the gift to your family. You can become the gift to your neighbor. You can become the gift to other people. You, wala na iba. Ikaw best ang magiging regalo sa Paskong ito. Paano ka magiging regalo? Babaguhin mo ang dapat baguhin sa iyong sarili. Sasabihin mo, wala naman ako dapat baguhin. Mabuti naman akong tao. Mabait naman ako. Mapagbigay naman ako. Yan pong alam natin. Pero kung tayo magsasalamin, di ba pag tayo nagsasalamin, makita mo na yung hindi mo nakikita, makita mo sa salamin, yung mga pangit na pagkakahati ng buhok mo, kung yung makeup mo, napasobra, yung eyebrow mo, o ano, di ba? Yan ang salamin. Nakakatulong yan para makita mo mali. Ganun din tayo. Kung sa atin lang sarili, wala tayong nakikitang mali. Pero, pag tayo ay nanalamin, anong ibig sa nanalamin? Tayo ay nagtanong sa ating kapwa, mayroon tayong makikitang mali sa ating sarili. Katulad nung isang babae, no? May nakaway siya. Sabi ng kaway niya, "Hoy!" Sabi niya, ang baho-baho, yung pinagsasabi niya, mabaho yung kilikili niya, mabaho siya. Yung nag-away sila ng kapitbahay niya. Tapos nagsimbong siya sa kanyang asawa, sabi niya, yung kapitbahay natin na yan, nakaaway ko. Sinisiraan niya ako. Pinagsasabi niya, mabaho daw ako. Nangangamoy daw ako ng bulanglang. Yung bulanglang. Tapos, tinanong niya yung asawa niya, "Darling, sabihin mo ang totoo. Totoo ba yung sinasabi ng ating kapitbahay na yan na talagang amoy bulanglang ako? Na talaga ako'y amoy-amoy?" Sabi ng asawa niya, sabay ilagay ng face mask. "Alam mo, darling, na-immune na ako sa'yo." Pero totoo yun. Sabi, na-immune na ako, nasanay na ako, kanya minsan, sanay na ako sa amoy mo, na amoy bulanglang. Kaya kapag harap kita, palagi akong parang may ulam bulanglang. So, ibig sabihin, may katotohanan, di ba? Ayaw niyang tanggapin, pero katotohanan pala. Yun po ang ibig sabihin, no? Alam nyo, ako po, nung nasa Angeles pa ako, pag nagkakasal ako, sa mga kinakasal ko, tatanong ko sila. Meron akong, kanya masaya yung aking kasal eh. Namimiss ko eh, hindi na nagkakasal ngayon. Pag nagkakasal ako, meron akong question and answer portion. O, nyari, ano bang nagustuhan mo dito? At siyang pinili mo maging asawa. Ganun katanungan. O bakit siyang napili mo? Sa dinadami nagliligaw sa'yo. Ba't siyang napili mo? Ano bang katangian na nakita mo? Ganon. Tapos, ito pong pinakahuli sa aking tanong. Kung tatanungin kita, sabi ko, ano yung ayaw mo sa kanya na gusto mong pag magsama na kayo, babaguhin niya? Yan ang huli kong tanong. Ano ang ayaw mo sa magiging asawa mo na ugali niya, na habit niya o gawa niya na
gusto mong baguhin niya. Pag magsasama na kayo, yun, maririnig mo na. Sasabihin ng isa, yan po kasi among, sabi ng ganon, para kung batang maliit, patutulog na lang po kami. Inuna pa niya yung kanyang video games. Mobile Legend pa. Sabi niya, ako, sabi mo, mag-aasawa ka na lang ng Mobile Legend ka pa. Na sa mga Dota, yung gano'n, yung mga computer games na gano'n. Sabi ko, yun, narinig mo yung sinabi ng asawa mo, magiging asawa mo. Anong plano mong gawin ngayon? Babawasan ko na po. Titigil ko. Yan, yung mga gano'n, no? Yan naman. Yan po, sabi gano'n, sobrang barkada. Sabi niya, pag tinawag na ng barkada niya, iwanan niya ako. Sasama na sa barkada niya. Sabi ko, tandaan mo, hindi na ang barkada mo priority mo. Ang asawa mo, siya na ang priority mo. Hindi yung barkada mo. Kunyari, nag-honeymoon kayo, tapos tatawagin ka ng barkada mo, ay iwanan mo si Mrs., iwanan mo siya. Borboleng ka, sabi siya. Tignan mo, sabi ko, siya ang priority mo, ang asawa mo. Diba? Napakarami po yan, no? Pati pag-utot, ayaw niya. Yung ganun, sasabihin na. Very interesting na malalaman mo, sinasabi ng kapartner mo, maging kapartner mo sa buhay, ang dapat mong alisin, baguhin sa iyong sarili. Alam niyo po, yun po ang ibig ko sabihin. Na sa Paskong ito, mapapasaya natin ang bawat isa kung magiging regalo tayo sa bawat isa. Paano tayo magiging regalo? Pag babaguhin natin ang isang bagay na ayaw sa atin ng ating mga anak, ng ating asawa, ng iyong asawa, ng iyong pamilya, ng iyong kapwa-tao. Marami po yan. Iba-ibang ugali na kung babaguhin mo, ikaw din ang makikinabang. Halimbawa, anong gusto mong baguhin ni Lordy? Yung kanyang pagjo-joke na brutal, gano'n. Yung kanyang, anong gusto mong baguhin kay Joyce? Yung kanyang kaartihan, ganyan. Yung mga iba-iba po yan. Iba-iba pong mga ugali na hindi natin, ba't niya ako pagkakalaman? Buhay ko ito. Yan. Ganon din si Juan. Magbago na kayo. Pakialam mo sa amin. Wala kang pakialam. Kanya, kapag ang tao, mataas ang loob, masyado mataas ang pride, parang kung sino na, wala kang pakialam. Wala na pag-asa yun. Wala ng pag-asa. Hindi na siya magbabago. Hindi na gagandang buhay niya. Hindi na siya magiging kaaya-aya. Hindi na siya magiging katanggap-tanggap sa kapwa niya. Lalo na pag yung Kapampangan, susubi. Yung lalong gumagrabe yung kanyang mga ugali. Marami po sa mga tao dyan, iniiwan ng kanilang pamilya kasi hindi nagbabago. Una, yung yung laklak sa alak, sobrang hilig sa alak, mga gano'n. Katulad po ng kwentong ito, no? Sabi ng asawa niya, Alex, sabi niya gano'n, ba't ganyan ka? Birthday, graduation, kumisan, pati New Year, hindi mo kami pinupuntahan ng mga anak mo. Pagtatawagan ka namin, namimiss ka namin, sasabihin mo, busy ako nandito ako sa ating business, sa ating negosyo, dito sa Cebu. Ako ang minamanis ko. At tandaan nyo, ito naman ginagawa ko ito para sa inyo, para sa ating pamilya. Pero dahil sa kanyang kakulangan, nainis yung kanyang asawa, yung kanyang mga anak, iniwan siya. Diyan ka na lang sa negosyo mo, iniwan siya. Pumunta na sa ibang lugar. Kasi, yung mga importanteng dates, wala siya. Birthday ng anak niya, graduation, pati kung minsan yung birthday celebration, New Year, wala. So, diyan ka na, iniwan siya.
Nung nag-iisa na siya, si Alex, nagsisisi siya, sabi niya, wala palang kwenta itong perang iniipon ko. Ang mahalaga pala, kasama ko yung mga pamilya ko. Kasama ko yung asawa ko, yung mga anak ko. Anong ginawa ni Alex? Nanawagan siya sa radyo, sa 91.9, sabi niya, asawa ko, umuwi na kayo ng mga anak natin. Balik po na, magbalik na kayo. Namimiss ko na kayo. Humingi ko ng tawad, babaguhin ko na. Kayo na ang aking priority. Hindi ng negosyo natin. Ibibigay ko ng panahon ko sa inyo. Sabi niya, mali pala ako. Kanya nagsisisi ako. Sabi niya, bumalik na kayo. Yon. Di ba? Ayaw niyang baguhin ang kanyang masamang ginagawa. Yung kanyang, hindi niya pina-priority ang kanyang pamilya. Di ba? Yung po mga ibig sabihin, marami tayong dapat baguhin sa ating sarili. At pati hindi natin nabago yan, makikita mo, umaalis yung mga kaibigan mo. Yung katulad nung kaibigan namin pare, nagtataka siya, ba't ayaw na siyang isama? Ayaw niya siyang isama sa barkada pag lumalabas kami. Iniiwan siya. E paano? Ayaw niyang baguhin ang kanyang sarili. Anong mali niya? Kuripot. Pag kami nagbabayad, naiwan niya ang kanyang wallet. Sabi niya, ay, naiwan ko wallet ko. Palagi niya naiwan ang wallet niya. Masyado siyang mauta. No? Inutakan niya kami. Ayaw niya magbigay. Kung di pa namin siya pagsasabihan, ayaw niya magbigay. Pag kumakain kami, ano nangyari? Nagsawa kami. Hanggang sa hindi na namin siya sinasama. O kayo din, magtataka kayo, ba't wala naman akong putok? Ba't iniiwasan ako? Ba't ayaw na nila ako, iniiwan na nila ako? Baka meron kang ugaling hindi ka nais-nais. Meron kang ugaling hindi katanggap-tanggap. Diba? Tingnan mo sarili mo kung ano ka. Wag po tayong mataas ang loob. Wag tayong mataas ang pride na, ganito na ako talaga. Oo, ganyan ka. Pero pwede ka pang magbago. Hindi wag mo sasabihin, wala ka ng chance magbago. Habang tayo nabubuhay, meron po tayong chance magbago. Ang tao, hindi na siya magbabago, patay na. Pag patay na, tigo ka na, patay ka na. Pero habang ikaw ay nabubuhay, mayroon ka pa rin chance na pagandahin ang buhay mo. Baguhin ang buhay mo. To change for the better. Di ba? Baguhin para lalong gumanda ang takbo ng buhay mo. Para lalong dumami ang mag-appreciate sa'yo. Marami ang lalong maligayahan sa'yo. Maraming lalong tumangkilig sa'yo, maging kaibigan mo. Diba? Isa lang, pag iniiwasan ka, mayroong ugali na dapat mong palitan. Baguhin sa sarili mo. Salmetong tasana king panalangin, kambini sa blang misadya king dalan ning Ginoo at gatang sumabig kaya. Sopon mo king misadya king kekang dalan. Ulitan tayo. King misadya king kekang dal. Kambering sablang magsadya para king binyag, at kaya bering sablang pamilyang magsadya para king pangabinyag ding karelang bayong bayita anak. Manalangin ta king Ginoo. Sopon mo king misadya king kekang dalan. Kambering sablang pengaring mituturo karing karelang anak, karing dalan ning katuliran. At kaya bering sablang katekisto, amayayatad king amano ning Ginoo karing aliwa. Manalangin ta king Ginoo. Sopan mo king misadya king kekang dalan. Kambering sablang misyonero, amiyayatad king kasalpantayanan karing makarayo.
At kaya bering sablang manaral king ebanghelyo, at kukulayit ka ring desyerto ning yato. Manalangin ta aking Ginoo. Sopan mo kay misadya king Kambering sablang daralan kasakitan, at sa king karelang lungkot, at kaya bering sablang may bating na kapanaligan, manalangin ta aking Ginoo. Sopan mo kay misadya Kambering sablang komunidad kristyana, ang magkapilit may biyebye king dalan ning Ginoo, at kaya bering sablang manayaw king ganap ng panyatong ning kakatang Ginoo, manalangin ta aking Ginoo. Sopan mo kay misadya king kekang dalan. Para ka ring sablang mayangon na biye, mi painawan nongan sano king kapayapan, panalangin tala king Ginoo. Sopan mo kay misadya king kekang dalan. Ginoo, maging malapit ka kay kami at payabot mong akit bilo, ring tanda ning kikang pangatyo, ngenit manggaman king alanangga. Amen.
Manlay kapatad, manikakatamong daon, matay papaning Diyos mong may payang totoo. Tanggapan e saning ginuting daon karinggamat mo. Hingapurian po ni kaligay ning lagyuna. Hingka sa plala, tamot ning mabilog ng banala kapulungan. O Diyos, aginumi, paintulot mi mo, pagnasan miing dating tinape at alak, ipasyag daing pamanaya mi kang Isus anak mo. Pagalumi kaya kami ngini, pustan mong manatili ang kayabe mi at maglakbe kambe mi. Ban palablabano ring maligamgaming puso at so panaking mibayo kaniting yato para maging tandaya at pangako ning kang sarili lugod at alangkupas atula. Itiadwan mi, kingkulatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatiliya kaya kayo. At kaya kaante mo rin. At nayo ding puso yu. Makayat na nalaking Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutang. Iti karapat dapat ampon matulid. Tuniping karapat dapat at matulid ng pasalamatan takang paratit naman ka rin. O pa, Diyos kalagat lubos may paya. Kaulatan sa Kristo ang ginumi. Nyamig pang babayang migsaw kaya kami yanting tao. Di para na kanita pang minuna. At biglat nala para kaya kami ding dalan pa intulog yung kaligtasan. Ngayon pa ni may tangal to, po ang Kristo ang ginumi magbalik yung pasibayo, kaban kayang ligaya. Kanita magkaya kami sana itang kaligtasan kaya ako na, ang ini paninayin mi, kayang mitmong kasalpantayanan. Ulita, kami sa palang koro ng Angeles Karimbanwa, alantok ng ngayon babiya ka puryang kaya ka. Ikapining manaloy pa, ipalibatanin sablang kabanalan, ulita pagparalam po mi, pabanalan mo rin ngayon kay Espiritu mo, man para kaya kami magilang katawan at daya, ning ginumi ka sa Kristo. Bay ko sa lumidaon pamaylas at kamatayan, kinuha na yung tinape, kaya pasalamat siya kaya kapiraso ni, at binyan na iti ka rin kayong disipulos at ngana, tagapan niya iti kongan at kananyi. Iti nga na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Manyo mo naman kamating apunan, inumaning kalis, pasabayan pa pasalamat kaya ka. Minyini ing kalis kering kayong disipulos at ngana. Tagapanyiti ko nga at minum ko kaniti. Tiyeng kalis din ka na akong daya. Inday ni bayo talagang tipan. Amot bidang pareho katawad ng kasalanan. Tatanyo iti, anting kapigaganakan ka na ako.
Pasagtangan ng misteryo katamo sa pantayanan. Yang nga kami o ipa, ikamatay pa sa may ng anak mo, darami tinabi ng biya kalis ng kaligtasan. Laing pasalamatan kaya ka, ipapadyan mo kaming talarapan ban sumuyo kaya ka. Papambabang pagamuham kami sanang misulusulo kataon ng Kristo, tipo na nakamting meto ng banal mong Espiritu. Gan may ipa, Santa Iglesia malaganap meto yato, ipasakilugod kami kaya kaming Papa, I Francisco, kaya ka Obispo I Florentino, di sablang susuyo king banal mong kapulungan. Kanamulan kapatid ming miyaw na biye, dahil naos ng miyaw kating yato, tagaban mo sana kmaligaya mong harapan. Pakaluan mo kingan, gamo king karapat dapat magkamit kimbela nangga, kaya ba ng Maria, Birhen ng Diyos, ng Apostoles sa Blang Santos, at tinupad kimal mong kaburian kaya kabaning panahon, urindakat palagiyan, kamalatan sa Kristong anak mo. King kabalatan ng Kristo, kambena at kaya, ikpang may payang tuto, kano Espiritong banal, pupuriandak at parangalan, manggaman king alanangga. Habebe tayo ngayon pangadyan, yung panlantiyan ng kakatamo ng ginuta sa Kristo. Kabas mo yung sa Blang Marok, maluming pagkalub kapayapan panahon mi, pagkasopan ng yakang pakalulu, para tayo magabas yung kasalanan, miligdas sa Blang kaligaligan, kamang maninay kami, kimilinggayin kapanaligan, para tayo sa Kristo kaya kami talapangabos. Uling ke kayong kayarya, nating kayapayan, nating ligaya, manggaman, king alanangga. Ang lugod kapayapan ng ginutang sa Kristo, samantabi manatili kaya kayungan. At ke kaan timori. Ibiya tayo pagkalub tayong kapayapan ng Kristo, gimbala metong kapayapan, magbayo na ka, kasiping mo, bayo na ka.
Matad, o inignutan sa Kristo, in Cordero ng Diyos. Amin na ang kimbiyan na unilugod na kaya katamo. In Corderong muri na tamagbayo, para king kaya katamong kaligtasan, para king kasalesen ng biyatamo, baywan itang dapat king harapan ng pamilya tamo at king harapan ng Diyos. Nung tamang mayaw sa pasanmeto kay balalapunan. O ginuwek matampang tanggap keka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ang katawan na dayan ng Ginta sa Kristo, idala na katamo, king Bielananga. Amen. Dapat ning spiritual a pamnabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko, king atsu ko, king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka may gitking sablang bagi, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapat pauliningening pinandit era ka at tanggaping sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pagisan metong king lubusan ang sarili ko keka. Emo paintulot kapilan maning mikawani ko keka. Amen.
Orasyo Imperata. O Diyos, lalapit kami keka, kaniting masipita pa mga ilangan mi. Adwan mi keka, ing kabila natingatan mo kami, laban king COVID-19, ape pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan, manintun panulo para kaniting sakit, at mampat king paakalat na. Kambila na tingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin milaretang miyawan na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo laretang lilingap karela, pagkalaman mo lang hanggang kapainawan, detang mayango na biye. Pagkalam mo kaya kami, ing grasya mo, kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king kakayap ding sabla, at ban makasawab kami karetang at siking pamangailangan. Ipanigapumi kaya ka, impatuknangan mo na ipaangkalat niting virus, at ing paangkabos mi karing takot mi. Pagkalam mo itiking kapamilataning ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibiyang po ang mag-ari kambe mo, king kami tunganing banal espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan na induning Diyos. Emo sana pisawili nga klis mikeko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligayat kanuana na Virhen. Virhen de los Remedios, induning kapaldanan. San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Nicolas de Tolentino, Virgen de Lourdes ning Kabetikan. Lukluk tapo para kay kapabaluan. Megumtana po king kaya Christmas Donation Drive, ami katemang midake kong grasya kaniting panahuning pandemya. Ngayon pong aldoring mig-offer December 6, purok dos. Impong purok dos, ami corn beef. Dakal pong dakal salamat. Kaya pong susunod na Domingo, December 13, purok 3 po, meatloaf, at purok 5, sardines. Kaya pong December 20, purok 4, spaghetti with sauce. Deta pong magumpisang kareng misang simbang bengi ang popong ganingaldo, tintapong makatutok. Deni po makatarpolin la, tsunala po king kilwal, pwede tala pong lawendeng kaya katamong makatutok kay. Agatan mila puring sabla,
Anggiangya kayo po makayabi karetang organization, agkatanda kayo po mga saub tamot, midake tamong dita ka grasya. Simpliya mo po at malating paralan tamo para makasaub tamo. Karing kapatid tamong mas mangailangan. King pong December 8, Fiesta ng Immaculada Concepcion, ini po karikya katamong Katoliko holiday of obligation niya po at intamo pong misa keni itang alas 8 na ning abak. King pong December 11, since holiday po ini Pampanga Day, agkatanda kayo po, lalo na po rin kaya katamong mandated organization, king kaya katamong laborandum. Ini po wabi-abi pa maglinis bilang pa magsadya para po karin kaya katamong daratang simbang bengi ang po pong Pasko. So ito po na po, atinta po misa kayong December 8, at ito po yung kanakong 32nd na po na anniversary bilang pari na po. Anniversary kaya naman po ito. May ordain ko po 1988, December 8, 1988. Balo, apat siyang 8. December 8, 1988. Kabat balo kami. Balo kami din. Kini po, keng Sunken Shrine. Malungkot bang sabihan, pero kini ke po, keng Sunken Shrine kami may ordain. Ngayon narugo makalbog ni. Ne po. Kami ing mumunang may ordain pari, kini ke Sunken Shrine, at kami tauli. Hala natakan po. Kami mumunang pong tauli. Kabat na tamay lahariya. Po. So ita. So my anniversary kayong December 8. Halata po. O Diyos ting pangako, ing kalukan ding mila ko ibantyan, ating sukal na lub ding ala ng kapamintunan, kukulisak manintun king meto nga malyaring panaligan. Ipakit may anak mo, king yato, o Gino. At mo na makanano, may binyeke kami, kaniting Eucharistia. Basta mong panimunan na kami, banketa, miraske king dalan, papunta king metong at timuring kaya ka, o Diyos mi, at Ginomi, manggaman king alanangka. Amen. Ing Gino, manatiliya kaya kayo. At kaya ka antimori. Bendisyonan na kayo Diyos, pang may paing tutungig pa, ing anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing balal yung Kristiya daon tane, di ka kalagod taking Gino. Salamat king Diyos.
death upon the cross, eternal life to keep. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory, to make his message known